Si Rogin, thanks for coming. Hindi ba ako nagalaw? Ilapid naman yan, Day. Nag-ano pa ako, Day. Wait lang. Nagalaw talaga? Nangiyang yan. $3 million in the house. Salamat. Thanks sa inyo. Akyat kayo? Magbaba akong hagdan. Ano daw? Host, pakita ka.
Wait lang, wait lang. Magpapakita ako, wait lang. Kakit ko lang kasi sayang yung oras ba, kaya inano ko na siya inopen. Ayaw niyo talaga nang hindi niyo nakikita yung kagandahan ko, ano? Parang kala mo yung may papakita ako ng ganda ba? Kakit ko lang eh. Ay, natural host, ipakita mo yan. Buong mundo, kagandahan mo. Kaya tayo kasi si Rogin. Naayos ko pa yung yung aking ayan, kita mo na? Nakita mo na ang aking kagandahan? Parang tumaas naman masyado yung aking ba. Nilalagyan ko ng unan kasi yung likod ko kasi masakit ba? Yan, blooming na, blooming. Saan banda? Yata. Ano? Sakit sa first time, di atay. Sino gusto mong makiat? Magbaba akong hagdan? Parang tagilid yung ko Di atay. Sis Rogin, braso pa lang ulam na. Di ba? Akyat, uy. 4 million in the house. Salamat. Sabi ko, itatry ko hindi ako magpakita ba? Ayaw niyo talaga na hindi ako nakikita. Yate ang braso ko. Salamat sa mga nakabidyo dyan. Aga ko nakatulog si Rogin kagabi. Virginia, si Bicolana, masakit sa first time. Yatay. Laki talaga ng braso ko ba? Ito na talaga yung aking pang yung unan. For million in the house. Salamat. Salamat sa nakabidyo dyan.
Sabihin niyo pag-aakyat na kayo ay bababa ko yung hagdan. Hindi siya mainit ngayon. Mag-type kayo dyan nang may mabasa ako ba? Si ate. Hindi yung puro kaway-kaway. Ang labo, ang layo ko kasi hindi ko masyadong maanilag ba? Malakas ba boses ko? Ano daw? Turog pa. So, iba. Hiling ko? Tagaro ka harayo kung maray. Dahil ko na, ano ba tawag yan? Na, ano? Na, ano tawag yan? Naaninag? Dangog sa background. 3 million in the house. Salamat. Okay. Masakat ka? Masakat ka? Kula na, masakat ka? Excuse me. Ibo anaan. Gatal kan lungo ko. At yan, pabako na minasakat. Madali sa naman ko. Dahil makumahaloy. Dahil kumahaloy ng ano. Gatal kan lungo ko. $3 million in the house. Salamat. Salamat sa nakabiji. Dapat pag may nag-abot, mag-ayuda ka, per. Kung di mayo nag-abot,
sa diri mo na ayudahan mo. Mayo man tawo. Ay, di atay. Kaharayo, day ko na mamaanan ang ano duman ho. Bakong halang ka maray ang pagkalago kang camera. Good PM po, host. Thanks for coming, Sisi Lucy. Salamat. Sisi Bicolana from Sisi Lucy. Ang kulog sa likod talaga pag tukaw igde. Nangangalay ba ang likod ko ba? Sisi Lucy, tapos ka na sa work mo? $5 million in the house. Salamat. Dan tamsak ho. Salamat sa patamsak, Sisi Lucy. Ang likod talaga ng kamay ko ba? Salamat sa paharang, Sis Rogin. Tapon mo na yung cellphone mo si Rogin, hindi na makasagap ng ano ba, ng net. Grabe talaga ang talatula ko talaga. Ate Lucy, from Sis Rogin. Sis Rogin, akyat ka sayaw tayo. Sayaw tayo. Kahit wala tayong kabalintino ba? Ganta talaga si Rogin, gayatay. Si Rogin, biglang ako host. Lansa pa. Salamat sa pabigay si Lucy. Sige. Kailang. Akyat na si Rogin para sumayaw tayo ba? Para may ano ba? Para may kaanuhan ako ba? Walang magulo eh. Mahina pala yung ano ko. Kagabi, sabi ko si Rogin, mag-ano sana ako kagabi, mag-LS. Kinatamaran ko kagabi, nakatulog din ako. Maaga akong nakatulog. Lakda.
Kaya host, buti ka pa siguro host, meron. Wala nga. Ano tayo, sabay-sabay tayo maghahanap. Kahit lumayo na ako si Srojen, kita pa rin talaga yung braso kong malapad ba, gahita na. Maghanap tayong Rambo? Uso ba rambutan ngayon? Tulog na naman sipon ko. Kagabi, nag-iintay daw yung singer. Si Nature. Kakanta nga. Hindi man ako nakapag-LS. Diba? Hirap kasi pagka yung yung wala sa mood. Umiyak ka na naman, host. Kasi tumulo na naman si phone mo. Kaya tayo, oo nga eh. Bumaing ako kanina. Ano to, Srojen allergy. May maamoy lang ako ng konti na hindi lang ilong ko. Tulo agad ang sipon. Pag nagsalita ako, naririnig niyo ba? Parang malakas ang aking background. Parang happy ka ngayon, host. Wala nga eh, wala yung magugulo. Oh. Wala si Hayop. Wala si Laabo. Maganda lang. Alam mo si Srojen, maganda lang yung song, oh. Ay, Kuya Ted, magalang shoutout. Nandiyan pala si Kuya Ted. Kuya Ted, sayo tayo. Andiyan si Kuya Ted. Pakyatin mo. Kuya Ted, akyat ka ba? Sorry, talagang malabo ng mata ni host. Kuya Ted! Akyat ka po! Dali, chika-chika tayo ba? Maganda yung song, wala ka ko yung magugulo ba? Wala sila Hayop. 5 million in the house. Thanks for coming. Malabo kasi yung mata ko. Hindi ko masyadong maanilan. Sir Ted, from Bicolana. Kuya Ted, nagbaba na ako ng hagdan. Kuya Ted, kahit walang kabalintino ba, happy lang.
Nag-aano pala yung cellphone ko na naman. Kaya pala hindi ko makita. Naghahang na naman. Giatay. Ano yung binura mo si Rojen? Kausap mo jowa mo, Kuya Ted? Pag hindi ka na busy, Kuya Ted, si Rambo ba ang rason kung bakit masaya si Ho? Sana all may Rambo. Sana all may Rambo, Kuya Ted. Sigurado yan, Kuya Ted. Yun, talaga sa cellphone ko, papahamak talaga. Kaya pala hindi ko nakikita, nag-aano siya, nag-stop na naman, oh. Kaya hindi ko kagad nakita si Kuya Ted. Giatay talaga to. Bicolana, may galab shout out from Kuya Ted. Mega love shoutout everyone! Hi, si Kuya Ted! Kumusta po? Halika, magsayawan tayo dito sa taas. Mega love shoutout po sa lahat na nandyan sa baba, nag-aantay ng hayuda. Ano pigpatugtog mo, te? Ngayon na, pinatay ko na. Patugtugon mo sana, mas magayon ang may background. Hindi ko na magkahiriling dyan sa baba. Abu Jin, mega love shout out. Bakit nasa niyo sa mong cellphone? Sige, magtaram ka lang dyan. Abu Jin. Wala si Abu, Kuya Ted. Nakatulog yata. Baka nasa kabila pang ibayo. Sis Roji, nasa kabilang ibayo ba? Ay, talaga ma-open ang cellphone ko. Oh. Ito na nga ba sinasabi ko eh. Busy ba si Abo, sis Rojin? Si Abo ata naka-ano pa? Naka-live pa ba? Bakit nag-live ba? Iyo! Ngayon? Pero nag-log na nga sa imo. Baka tapos na. Hindi ko nakita. Nag-live ba si sis Rojin? Iyo. Arayaan niya naman so. Kasbag-o. Hindi Diba, ko si nakita. Jin? BG. Ang tagal ko nga. Ngayon pa lang ako nag-stop ng... Naka-live ba? Naka-live daw si Abo. Naka-live ba sis Rojin? Iyo nga. Parang nakita ko kung si Leah. Hindi Baka guni-guni mo lang na naka-live si Abo. Kasi hindi mo nag-appear sa akin. Nag-stay nga ako sa kanya, di ba? Ngayon gabi? Kasbag-o pa. Kasbag-o pabalik-balik mo. Nakalabi siya. Hindi ko nakita. Puri naman. Si Christian nga rin. Bakit iniwan ka, Rojin? Si Rojin, ba't ka daw iniwan ni Abo? Nag-live pala si Rojin, hindi ba nag-apply sa akin? Hindi ko talaga nakita. Sorry naman. Busy man ako, dumating amo ko kasi. Nagluto ako.
Hindi ko talaga napansin. Tapos pag akyat ko, nag-apura pa ako mag-open ng cellphone. Sabi ko mag-LS ako. Hindi ko napansin. Hindi kayo nagsabi. Kuya Ted, nagsawa na siguro sa mukha ko. Kuya, Bakit? Nasaan na si Kuya Ted? hindi. Sabi niya, kasi sabi ni Kuya Ted, bakit iniwan? Sabi niya, bakit iniwan ka, Rogin? Kaya sabi Ah, ni Sis Rogin, Kuya Ted, nagsawa na siguro sa mukha ko. Yatay. Ang bilis naman manawa. lang. Yatay. Nagkakakan ko ning takis. Hindi kayo nag-message sa akin si Rogin. Ano pala siya, nag-LS. Hindi ko na malayan. Kaso Sorry po. Hindi ko Dailin nga, ng ganas ka. ano? Message ko siya. Sabi ko, abo, dali, takbo, kasi nanalo ka kay Dailin. Nanalo yung Oh, kanina kay Dailin, palaro ba? bakit nakalag Minessage siya nun? sabi ko, punta ka doon kasi nanalo ka nga. Ayan na, oh. Mega love shout out host. Mega love shout out abo. Ano ka pala? Nag-live ka pala? Hindi ko man napansin. Bakit umiiko? Ano ba tunog diyan? Parang umiiko man sa tenga ko. Kuya Ted, andyan na si Abo. Busy si Kuya Ted, te? May kausap daw siya. Kuya Ted, mega love shout out. From Kuya Abo. Ted, mag-istorya kita. May kausap daw si Kuya Ted. Valentine's kasi. 9:41 Saan ka na galing, lang. Abo? Nagtatampo si Regine. Sige, kwento, Bicolana. Oo, Kuya Ted. Akit ka, Kuya Ted. Abo, andyan yung baba. Ay, andyan yung baba. Giyate. Andyan pala yung hagdan. Mali mo lang sinabi ko. Elevator. Ano ba kinakain mo? Takis. $5 million in the house. Salamat po. Sige, kwento mo, Bicolana. Sige, magkwentuhan na tayo. Kasi singer eh. Pag ako nagkanta, delikado ba? Delikado ang buhay-buhay. Oo, nagtampo daw nagtampo si Regine. Ako din, Abo, nagtampo din sa'yo. Ay, ako hindi. Walang tampo-tampo. Iniwan mo daw siya, Abo. Sabi ni Kuya Ted. Hug and kiss, Regine. Sana all. Kuya Ted, bakit ka bumaba pala nung umakyat ako nun eh. Bakit umiiko? Mayo man, okay lang naman. May naririnig ako sa tenga ko.
Naka-ano man to, naka-silent man tong mga ano ko ba, cellphone. Bakit ganun? Sa'yo lang. Di ko iniwan, Kuya Ted. Nandito lang siya sa puso ko. Eh, di wow. Eh di wow. Tumawag ng misis, kaya bumaba ako. Yeah. Magkakailong ko. Mag-sip nga ka. Sana, ang layo talaga ng ano, hindi ko talaga makita yung oras doon, no? Kaya nga eh, sana all nasa puso, Abo. Pero inislab mo ako, Abo, kaninang maga. Natigpirot laman ko. Diba? Depression. Depression is all about overthinking. Nagpirot Ano ka yun? natulos? Abo, nilalanggam daw si Kuya Ted. Mapapasana all ka na lang talaga. Langgam na. Kuya Ted, may kausap ka pa ba? Okay lang ilong ko. Langgam na ano? Si Jennifer hindi nagbabasa. Sige, sa kay Katan. Masiram. Masiram magkakan. Masarap. Masakit sa first time. Tingnan mo si Abo, hindi ako pinapansin. Sabi ko, nagtampo ko sa'yo kanina. Hindi sila ako pinapansin nito. Nagalit siguro siya sa akin. Si Sirojin 6 tapos million ka na eh. Hindi pa tapos si Sirojin? Ng work? Hindi pa siguro. Abo! February na Kuya Ted, kaya patabain natin ang puso ng minamahal. Sana all may minamahal. Taram ka, Jennifer. Mayroon ng minamahal. Sana all may minamahal ako. Sinsya na Peng, galing ako kay Lia, bravo, nagsabay kayo. O, kaya ano siya, pabalik-balik. Di kaya si ate nag-set. Nagbasta sana nag-arano. Makaisip.
Kasuod ko ta. May singir ka pa. Sabi mo kay kasuod kan ano ka ma-live. Hindi ko sinabing mag-live kahapon. Oh. Depende yan kung ano yung ano. Abo, manganganib ang buhay mo sa akin. Buwan na answer, Jen. Miss A, mega love shout out. Salamat po sa patamsak. Kulog ang ano ko. Ano daw, mega love shout out sa inyo lahat. Dapat pinaakyat mo si Rambo para suportahan. Kaki atay, sana all may Rambo. Labas niyan Rainbow. 7 million in the house. Sana all. Hanap nyo nga akong Rambo. Miss A, mega love shout out from Kuya Ted. Kuya Ted, nasan ba si Rambo? Hanap nyo nga ako ng Rainbow. Hello Ted, mega love shout out po from Miss E. Miss E. From Kiss Roger. Belly, mega love shout out. Thanks for coming. Salamat po sa support niyo. Baba nyo ang bahay nyo. Baba nyo nga bahay nyo. Ano? Silip ako saglit. Ano daw? Aling bahay o hagdan? Kuya Ted. Bahay. Tao yan ayuda. Baba daw ko yung bahay, sabi ni Kuya Ted. Magbibigay siya ng ano, ng kanyang, ano tawag yan? Hayaan mo lang na manganib ang buhay ko, Roger. Hayaan mo lang na manganib. Basta nasa iyo lang si Abo. Ay, ano man ini yung tanagi nagkaarabot kita sa. Ano naman to cellphone ko ba? Nakakainis. Pindot ko na iba man ang pindot. Ano kaya tigil para pindot mo? Palablab naman sa nakapin. Yan, Kuya Ted. Ayan daw, Kuya Ted. Ito. Nagbaba ng hagdan. Nagbaba ng jacket nagbaba ng jacket ba? Baba ng bahay si Abo. Binaba Kainis na man ni to ng Abo, cellphone. dapat baba. Abo, binaba mo na ang dapat ibaba. Malandi ka, Abo. Bakit? Bakit si Rogin? Tingnan ko nga itong binaba ni Abo. Ikot ng ikot man. Lantamsak sa nakapin. Mag-ano ako nito. Nag-ikot-ikot ang cellphone ko.
Garo akong nahudong, te. Buwanaan. Mrs. E, hello, mega love shoutout. Abu Yusef, good evening. Sisi Regine, hello, mega love shoutout. Ikot ng bahay ko. Lolo ko kasi itong cellphone na to. Hindi ko makita ng mga angin. Pumusap na ako sa ano, dahil na ako sa nakapin. Ano din yan si Srojin, yan si, ano, si Leia, ano din yan? Demonetize din siya. $6 million in the house, salamat. Irid na ng aking cellphone. Hindi, sabi nag-live ako kanina, Abo, ba't hindi ka pumunta? Hindi ko nga nakita, Abo. Nabisi ako kanina kasi dumating yung mga amo ko, may mga dala. Nagligpit pa ako. Nagligpit pa rin ako ng galing Bacala. Hindi ko napansin na nag-live ka. Hindi rin kayo nag-message sa akin. Sorry naman. Tapos, nung umakyat ako, nag-aapura na ako. Sabi ko kasi alas 9 na, makapag-LS ka ako kahit konti. Hindi kita nakitang nag-LS. Sorry naman. Kung nakita kita, hindi ako nag-LS. Wala din kayong message. Oo, biglaan lang. Kasi nga 'di ba, biglaan lang naman yung LS ko kasi minsan 'di ba kahit marami akong upcoming, 'di ba ilang ano yan, 5 upcoming ko na yan, naubos ko na. Hindi ko naman nasusunod yung oras ko 'di ba, yung araw. Kasi nga depende sa akyat ko, depende sa kung pagod ba ako or ano. Kaya bigla lang. Nag-ano kasi dumating mga amo ko galing sa kabilang bahay tapos may mga pinamili. Pag akyat ko, bigla lang din ako nag-LS. Kahapon nga, sabi ni Jennifer mag-LS daw. Hindi naman ako nakipag-LS kahapon. Kasi nga, latan-lata din ako. Tulog din ako. Ay, andito na pala si Sir Apo. Akala ko tulugang LS mo. Naiwan na pala ako doon. 1 hour and 30 minutes lang naman. Pag nakikita ko nag-LS kayo, o kaya ayan, nag-message kayo sa akin, iyon na ano ko. Pero pagka hindi, dahil pag busy ako, hindi ko na ano ba, hindi ko napansin. Sorry naman. Hindi na nagsasalita ang co-host ko ba? Panay lang ang ano ng kain. 7 million Hello, in the hello. house. Salamat. Nakikinig ako sa inyo. Siyempre, ikaw ang mas madaming salita kasi ikaw yung host. Ako alalay lang ba? Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas. Uy, may nag-message. One hour and 30 minutes lang naman. Oo nga. Yung pag ni Abo, tapos na yun.
Hindi ko talaga nakita. 7 million in the house, thanks for coming. Yung kapatid ko napunta daw. Hindi rin siya nagsabi sa akin. Maaga pa kasi, nandito na yan sa taas. Ako nasa baba pa. Kaya hindi ko talaga ako busy pa sa baba. Ano da? Ni? Seven million in the house. Salamat. Salamat sa mga naka-BG dyan. Sa baba ka pa si Rodin? Oo, nasa baba pa siya. Ayan oh. Still alive. Hindi, ibig ko ba sabihin ko nasa kusina pa siya? Ah, Andun kaya si Bicolana kanina. Oo, kasi iyan, nasa taas na siya, nasa kwarto na siya. Uy, abo, Maaga pa yan. Uy, abo, remember, from the start until the end, andun ako sa'yo ha. Iyan kasi, yan, maagang maakyat ako eh. Ang akyat ko, anong oras na pagkatapos ng trabaho. Ewan ko anong oras yan umakyat, 6:00 yata. Ako, kaaakyat ko lang pag open ko ng live, kaya hindi ko napansin. Kaya nga nagulat ako nung sinabi niya na nag-live ka eh. Kasi wala akong alam. Wala akong alam. Kanta na naman, te. Hindi ka man nagkakanta. Wala. Sige na, te. Dahil yung alain nga ni Boses ka, mag-istoryahan sa copyright na naman. Sabi nga ni Alain Kani, nga ano ni ni, sabi nga ni Alain nga Kani, ni Sir, Boses copyright pa. sabi nga ni Kani, Sir Ted, paano da yung malain na da nga na si Buses, mga copyright pa, mayo na. Kaya nga. Yun nga sila sabi ko eh. Pangit na nga yung Boses copyright pa. Di atay, di wala na. Lalo lang wala, di ba? Ayan, mag-1 hour na ako. Ang bilis ng oras, di ba? 1 hour na agad. Te? Sabi ko, ang bilis ng oras, 1 hour na agad. Kala ko masarap palang oras. Yung masarap na sa oras. Yes! Anong yes, abo? Yes, no, yes, no, yes, sir. Umalis na si Anong Sir yes? Ted eh. Umalis na si Kuya Ted. Anong yes, abo? Yes, not no. Sisi Betty, thanks for coming. Salamat sa paharang. Oy, ate, di ka na nagigirong. Dapat magayo ka sa tarambo. Anaan? Parang siya sa niya ilisip. Sige lang salita, hindi siya nagsasalita. Mega lang shout out sa lahat. Sisi Betty. Anong yes, abo? Mega love shout out host. Mega love shout out din Sis Betty. Ano yun? Anong yes? Yes or no? No or yes? Alin doon sa dalawa gitna? 4 million in the house. Salamat. Biglang muna host has
Salamat Sis Rogel. Okay lang Sis Rogel. Salamat. Sir Abo, mega love shout out. From Sisi Betty. Ads pa. Salamat sa pa-add, Sisi Koy. Nag-iikot talaga ang ano ko. Kuya Ted, mega love shout out. From Sisi Betty. Mega love shout out, Betty. From Abo. Kailang ano naman ako. Hindi ko magtanaw. Malayo. Ang hirap talaga ng malabo ang mata, Abo. Hindi ko matanaw yung ilang oras na doon ba. Salamat sa mga nakatambay. Bigyan in the house. Salamat. Yan. Ilan na lang ba? Wala pa doon, no? Ano pa lang, 15 na yun. Hindi ka kumikibo yan, Kel? Mga cellphone. Okay. Dan ad. Salamat. Salamat, Sis Betty. May galaw shout out, Sis Polan Official. From Sis Betty. Five minutes na lang, guys. Kaya mag-e-end na ako, guys. One hour lang. Salamat sa mga nagpunta. Salamat. Salamat sa support. Oo, mag-end na ako. Mag 1 hour lang sa Srogin. 5 minutes na lang. Na-late na pala ako. Hindi, okay lang Sis Betty. Okay lang. Kaya start ko lang din naman. 1 hour lang ako. Sis Marian in the house. Salamat. Sis Betty, may galab shout out from Sis Rogin. Sis Rogin, may galab shout out from Sis Betty. Sis Marian in the house. Salamat. Salamat sa pag-stay. Ayan. 3 minutes more.
ko. Nangangalay ng aking binti. Bukas, Sis Rojen, mag-ano ka na, mag-LS ka, di ba? 13. 13. Ewan ko, parang matamlay lang. Bakit ang bilis? 8 million in the house. Nag-love shout out. Oo nga, mabilis. Bogs! Tamsak ho, salamat sa patamsak, Bogs. Bogs, akyat ka, Bogs. Kanta ka ng 1, 2, 3, 4, 5. Kin, nag-love shout out. Thanks for coming. Akyat kayo, Sis Rogin and Abo, para mag-concert kayo. Kin, meron ka na pong may ka na, may moderator ka na. Bog, salamat sa pagpunta. Akyat ka, Bogs. Pahingi naman ng ng isang kanta diyan, 1, 2, 3. Sis Lucy, Miguel love shout out from Sis Betty. Good morning din. Good morning, good evening, Kin. Shout out sa Gabos, Tuninong si co-host. Tuninong ani. Baka niya ako sa ibang nasa ibang barangay. Nagtuninong ho. Bad tuspak naan. Sakat ka, Bog? Tuspak na gayud day ko aram. Napagod ka ba kagabi ka kasayaw? Sino? Ano to? Patusok premiere. Okay. Patusok daw guys sa nakapin. Salamat. Nakaturog na bug si siguro iya may kaulay an. O di ba kagabi ka pa nag-off? Saan daw ang off mo? Kin, done na ako sa 230, 13 ako pang 213. Thumbs up. Di kita umaling kita ha. Ayan, dan dikit na din ako sa'yo, Kin. Salamat. Sis Betty, salamat. Friday hanggang Sunday. 3 days. Sana all. Miss E, mega love shout out from Sis Betty. Sana all. Ang haba ng mo pala. Yung haba ng iyong guys, palablab naman guys sa sa premiere niya naman po pakitusok. Salamat. Kami dito hindi pa nagiinit ang puwit namin sa labas uwi na agad, hindi pwede nang matagal ba. Pinakamahaba 5 hours. Friday ng hapon till Sunday ng hapon days. Uy, ang haba. Sarap naman ng ganon. Ano daw? Ano yun? Dan sa nakapin, Francis Rogin. Salamat si Rogin. Si Betty, napagod ka kasayaw kagabi. Asa nagsayaw si Sis Betty?
Di pa ako masyado magaling, Sis Lucy. Masakit pa, mata at ulo. Yung isa, natahimik man yung co-host ko ba? Tulog siguro yan. Iba kasi ang bayad ng weekend ligdi. Ah, ganon. Ah, di mahaba ang ano mo, ang haba ng... Sis Regine, oh, ang ganda ng ano ni Bob. Haba ng kanyang ano ba? Caregiver ba to? Caregiver ka, di ba, Bob? Kaya nga, si Betty, sakit sa mata, sobrang bilis nila. 7 million in the house, salamat. Ano ba nangyari sa co-host ko? Bakit tahimik? Nasaan ba yan? Nanahimik man. Kung mag-stay ka ng weekend, doble ang bayad pag weekend. Parang holiday. Ah, gano'n, parang holiday. Mas maganda pag kayo pinag-stay ka ng amo mo, ano, malaki yung kikitain mo. Kung iluwas mo, daig ka man bayadan. Hmm. Pero ang ganda, ano? Samantalang kami dito, ang halos ng oras namin nandito na talaga sa bahay. Wala. Yung iba, halos wala pang ano, walang pahinga, walang OT. Dan Ad, salamat Sis Betty. 8 million in the house, salamat. $9 million in the house, salamat. Iyo, kung gusto mo mag-stay gabos ng weekend, bayad gabos plus salary. Oo nga, Sis Rogin eh. Dumami tao mo. Oo, Sis Rogin. Eh, ganon. Ang sarap naman nun, ano, tas ang laki ng kinikita nyo. Kami dito, ano lang, kumbaga, ano lang, yung tinik lang. Tinik talaga. 9 million in the house, salamat. Salamat po sa mga naka-BG. Ang co-host ko tulog na yata. Kanta ka na, host. Binura ni Sis Betty. Sis Betty, naku, delikado pag ako kumanta. Nawawala ang tao. Tama lang na pang-asin. Kanta ka na, host. Yun lang. Wala eh. Pag ako kumanta, nawawala ang tao. Bogs, kanta ka na daw, Bogs. Si Bogs na lang kumanta. Si co-host ko ba, tingnan mo, oh. Ano ba nangyari dyan? Nanahimik man. Nakamikot eh. Ken, salamat. Di atay. Kung ako lang talaga, Sis Betty, maganda ang boses ko. Ay, kanina pa ako nagkakalat. Wala eh, talagang hindi tayo pinagpala. Gustong gusto ko pa naman kumanta, kaso nga lang yung kanta, walang hilig sa akin. Nakakasama ng loob, di ba? Bakit walang i-Mexico, Bicolana? Oo nga eh. Ewan ko ba dyan? Pumasok siya, nagkikinain man kanina. Ngayon, nanahimik man. Hagdan. Eko. Aray ko. Yan. Okay. $9 million in the house. Salamat.
Si co-host ba? Ayan na po yung hagdan. Ayan, kakanta na yan si Kuya Ted. Oo, si Kuya Ted na lang kakanta. Pag ako nagkakanta, wala talagang tao, promise. Gustuhin ko man, pero... Ayan na Kuya Ted yung hagdan. Diba ko na po. Malungkot na naman si host. Puyat kami ni Sisi Betty kagabi. Ganon. Binaba ko na yung hagdan. Ayan. Ayan, si Kuya Ted. Kuya Ted, ang co-host ko ba? Tingnan mo na nahimik. Hindi ko alam bakit tahimik na yan. Di kumakain yata eh. Hindi, kanina pa kumakain eh. Tapos nung huli, sabi niya nahihilo daw siya. Ewan ko. May galap shoutout sa inyo guys dun sa baba guys. Mag-shoutout nga muna ako, nakakaya sa kami. Roger, shoutout sa dyan. BDM, shoutout. Baka mamaya sabihin nila hindi nagsha-shoutout. Lucy, may galap shoutout sa dyan, Lucy. Baka kausap niya ka-Valentine's. Kasi siguro kausap siguro ka-Valentine's. Abo, may galap shoutout sa dyan, Abo. Anong balita dyan, Abo? Ayan, talon pa more. Dahan-dahan kayo sa pagtalon-talon nyo guys. Baka mamaya mabalian kayo ng mga buto dyan. Yun ang masaklap at talon-talon ba? Sabay-sabay kasi mag-ilis eh. Mag-ilis sana ako. Nahiya na ako mag-ilis kasi dami nag-ilis eh. Kamamaya walang tao sa ilis ko. Takay, sabi ko. Ako nga, Mag-ilis sana ako, tininan ko. Ano mo to, mag-iatay, sabay-sabay mag-ilis. Sabi ko, hindi na nga alam kung mag-ilis, baka mamaya walang tao. Yun na lang gagawin ko. Ipasok ko na naman yung ninja ko tsaka yung main ko. Sila na mag-usap. Kaya natatakot mag-ilis si Abo eh. Baka walang tao. nag-LS nga daw Kuya Ted, si Abo, bago ako mag-LS. Hindi ko naman nakita kasi busy ako kanina sa baba. Dumating yung amo ko tapos may mga bit-bit tapos nag-ano pa ng grocery. Tapos sabi niya, si Bicolana, nandun sa akin. Sabi ko, hindi magkakapoy nag-message sa akin, pati kapatid ko. Si Bicolana kasi alas 6 pa lang, nasa kwarto na yan eh. Maaga yung umaakyat Kuya Ted kaya sa akin. Ako kasi ang ko, nasa kusina ko, ang akyat ko alas 9 or alas 9:30, depende. Kaya minsan nga kahit gusto kong mag-LS, pag gano'n ng oras, hindi na ako nag-LS. Namamahinga na lang ako sa pagod na pagod ako ba. Lalo pag si Roger na nag-ilis, huwag niyo sasabayin niyan guys, mawawalan kayo ng tao. Oo nga eh. Kaya nga hindi ko Huwag niyo sasabayan yan si Roger pag nag-ilis, kung hindi, mawawalan kayo ng tao. yan siguro Kuya Ted, ang tao, depende din, sa medyo siguro sila sa mga bata-bata ba, pag medyo may ganitong may edad-edad na, pinapon to. Oo, kaya pag nakita nila, sabi nyo, ano ba naman yan, kumukulubot-kulubot na yung mukha, wala, iniiwan nila yung mga kumukulubot ang mukha. Pupunta sila dun sa mga mas bata, kaya next time na mag-ilis ko, gagamit ako ng filter ha. Huwag kayo magugulat. Mag-filter ako para maraming viewers. O, di ba, Abo? Mag-filter tayo, gamit tayo ng filter, Abo. Pagpaturo tayo paano gumamit ng filter. Para pag nag-live tayo, gamit tayo ng filter para marami tayong viewers. Kaya nga Kuya Ted, minsan tinatamad ako mag-LS kasi alam mo naman kulubot na ako.
Gamit ka kasi ng filter. Subukan ko nga yun. Next time na mag-gilis ko, gagamit nga ako ng filter. Meron yun eh. Nagamit Meron ako ba ng yan? filter. Oo. May filter eh. Tapos yung hanggang sa katawan, malaki ang katawan, o 'di ba? Gamitan natin ng filter 'yan para marami tayong viewers. Ang importante talaga diyan yung viewers guys eh. Oo. Diba? Ah, Hindi, yun talaga ang mapapansin mo, yun talaga mapapansin mo. Nalaglag na si si Bicolana. Yun talaga mapapansin mo yung pagka mga bata-bata pa, di ba? Oo, siyempre, i-research natin yan, Betty. Kailangan hanapin natin yung magandang filter. Kailangan yung bagay na filter. Pero huwag kayong magugulat pag nag-gilis ako, sabihin nyo, bakit iba yata yung host? Umayos kayo dyan ha. Dahil ba yung, Baka mamaya i-bash nyo na naman ako. Ang hirap pa naman pag ako ibabash nyo, ay talagang isa-shoutout ko kayo sa LS ko. Uso na ngayon yung filter eh. Uso na ngayon yung filter. Ang dami ko nakikita nga nag-LS, naka-filter lahat eh. Sabi ko, okay to ah. Kaya lang, nahiya naman ako kung anong ginagamit nila. Kuya Ted, itanong mo Kuya Ted, tapos ituro mo din sa akin. Ano sabi ni Betty? Wala na tayo, Kuya Ted, gurangis na pala. Ay, bahala sila dyan. Alam mo yung Betty, diskarte lang yan, para-paraan lang yan. Diba? Kaya nga Kuya Ted, alamin mo kung ano ginagamit nila para ituro mo din sa akin para maggamit din ako ng filter. Yung pampasexy ba? Kasi ang braso ko palang hita na eh. Wag mo kasi ipapakita para hindi sila madiskurahe. Wag mo kasi papakita. Dinidiskurahe mo kasi yung mga viewers mo eh. Paano ba mag-filter, Kuya? Hindi. I-research ko muna tapos i-share ko sa inyo para mag-filter ha. Tawa Kuya. Meron nga, saan ba yun? Saan ba lugar? Sa China yata yun o South Korea. Ang daming nabudol ng babaeng nun eh. Kasi pag nagla-live siya, ang ganda-ganda niya. Marami siya nabubudol. Karamihan mga lalaki. Pagkatapos yata, meron yata hinamon siya na yung ipakita yung real na mukha niya, bibigyan siya ng pera. Yung pinakita yung real na mukha niya, layo pala. Yun lang. Yan, nag-viral sa Facebook yun. Sa Facebook yun. Mag-filter na lang tayo. Mag-filter na lang tayo. Filter. Paano kaya yun? Wala kahit ano talagang gawin ko. Kaya wala na talagang mabago dito sa mukha ko. Kulubot. Hindi. Pag ginamitan mo ng filter yan, maayos yan. Maniwala ka sa akin, mamayo. Parang ano yan, Kuya Ted? Pati yung mata, Betty, mapapalitan mo ng green eyes or blue eyes. Di ba? O saan ka nakakita ng Pilipino na green ang eyes niya? Di ba? Mag-filter nga ako. Next time yan, ready ko yan. Pag next time na mag-galis ko, mag-filter nga ako. Sige, Kuya Ted. Turo mo ha. I-PM mo sa amin. Para mag-filter na lang tayo. Hindi naman nila kung sino taga yun. Parang ano na yan, Kuya Ted. Yung di ba sa TikTok talaga may filter. Magaganda, tingnan mo. Tapos na nagkita daw sila, magaganda at gwapo.
Hindi sila sa personal, hindi na sila nagkakakilala. Kasi malayo masyado yung Ay, hindi. Nagkahiyaan na kamo. Nagkahiyaan na kasi, siyempre, yung isa, hindi naman pala siya yung nasa picture. Ganoon din yung isa, nagkahiyaan silang dalawa. Wow, gusto ko yan, Kuya Dedo. I-research natin yan para mag-filter na lang tayo. Filter na ako next week. Filter na lang yan. ay, naku, sana, ano. Tapos maganda, tapos marami tayong ma-scam, ano. Tapos pag palitan mo lang yung pangalan ng channel mo tsaka yung profile picture mo. Ayos na yun. Marami na scam dahil sa filter guys. Kala nyo ba? Parang init dyan sa daan ni Kuya Ted, oh. Malamig dito, malamig ngayon. Buti kang kwan, wala na sigurong snow. Ngayon medyo hindi malamig ngayon dito. 8 million in the house, salamat. Anong malay nyo? Makabudol pa ako pag nag-ilis ako nagamit ng filter, di ba? Para lang yan, guys. Bukas, mamaya, itry mo para makahabot pa ba ng Valentine's? Ano pa? Ay, wala. Busy ako ngayon eh. Busy ako. Tatrabaho ko hanggang Monday. Hanggang bukas ako magtatrabaho eh. Lunes. Try ko sa Tuesday. Baka pag nag-release na ako, may filter na ako nun. Agahan mo naman ng mo Kuya Ted, yung gising pa kami. Yung LS mo, kaya. Ay, itataon ko ang tulog kayo eh. Para di nyo makita. Itataon ko nakatulog kayo para. Akit ako, sabi ni Lucy. Akit daw si Lucy. Sige, mababa ko yung hagdan. Wait lang. Sinaksak ko lang yung ano na eh. Ano ba tawag nito? Ano na yung Hindi, kailan ba yun? Doon sa Tulfo dun eh. Meron nagpapanggap na bakla yata, nagpapanggap na bakla. Tapos ang ginamit niyang picture, yung picture ng kaibigan niyang babae. Lagi kayo nakukuha niyang pera doon sa Amerikano. 1.23 million pesos yung nakuha niya. Yep. Ngayon pati yung mga kakutsaba niya na walang alam, pati sila nadamay na. Ayan na. Nandiyan na yung hagdan. Si Lucy, akit ka na. 8 million in the house. Salamat. Napala mo yung Betty, di ba? Yung tapos ang rason ng lalaki, ginamit daw niya na pinagpagawa sa bahay, tapos yung pinagpagamot niya sa tatay niya na may bato. Bigyan na, tugang. Salamat sa pagpunta. Pag nawala yung signal, tugang. pag nalaglag ako, wala akong signal ha. Mayroon pa siya signal dito sa phone. Tsaka pagka tawag si Mrs. Pag malalaglag ako, minsan tumatawag siya. Siguraduhin mo lang, Mrs. Kuya Ted, baka naman yung ka-date mo yan ng ano. Oo naman. Ka-date Siyempre naman, the one and only, ikaw naman. Wow, sana all. Mega love shout out po sa lahat. Dapat nga sana last year uwi kami, celebrate namin yung 25th anniversary namin. Kaya lang kasi di ba nag-pandemic. Kaya di natuloy yung uwi namin last year. Dapat sana last year eh. Ilang taon kayo kuya? Ilang taon na kayo Kuya Ted? 25 na kami, naka-silver na kami. Ay, wow, silver na. Diba? Sana all. Diba? Pero hindi ganun kadali guys. Abot ka lang ganun katagal. Maraming pagsubok. Maraming pagdadaanan. Oo. Tama.
Gaya nung kanta na kwan, kaya mo yan. Pagsubok lang yan. Congratulations, Kuya Ted. Sabi ni Sisi Regine. O, di ba? Alam niyo yung mga away-away na ganyan. Kasama yan sa kwan, guys. Kasama yan. Kasi pag walang away, yun yata yung nagpapa-spicy sa relation. Paminsan may away-away, may sigawan. Wag lang magbubugbugan na. Sigawan, okay lang yun, pero wag yung magbubugbugan kayo. At saka yung wag lang yung matindi talaga yung magagawa ng partner mo. Kasi pag matindi talaga yung sobrang kang masaktan, tapos mawala yung tiwala mo, yun, ang unang-una Kuya Ted, ang ano ko ba, para sa sarili ko wag lang mawala yung tiwala mo. Kasi pag nawala yung tiwala mo, wala na lahat. Agoy, ano daw? Ha? Tama ba yun? Tama ba yung sinabi ko, Kuya Ted? Silver single. Anong ginagawa mo kasi, Rogen? I mean, talagang ganyan. I mean, hindi naman lahat tayo perfecto. Yan, no? Pero ang mayroon lang kasi yung pag-halimbawa yung ang mayroon kasi yung hindi pinag-uusapan pag may problema. Hindi pinag-uusapan. Ayun ang hindi maganda. Oo. Tsaka yung na pag nawala na yung net ni Kuya Ted. Nag-ano na siya, nag-stop. 6 million in the house, salamat. Nawala na siya ng nagbaba ako ng hagdan, hindi umakyat si Sisi Lucy. pag nag-umpisa ng argument, wala. Wala na Hirap ako. kuya, lalo na babae mo. Masyado partner mo, kaya kanta ikaw, bahaya mo na lang, yatay. Siya nagsabi nun. Si Parang may pinagdadaanan. Parang may pinagdadaanan si Rogen. Ay, ayun pala, may tao pala. O yan. Daldal ka kasi ng daldal. Tingnan mo kasi yung screen mo. Nilalamok na yung tao dyan sa baba eh. Ganyan yung nangyari sa akin last time eh. Ay, Kuya Ted, sa totoo lang kasi ang labo ng mata ko ba, pag ganito kalayo, yung ano ko, sabi ng kapatid ko, lumayo-layo daw kasi masyado daw mataba sa camera. Lumayo ako, hindi ko makita-kita ba? Tugang Bicolana, salamat Tugang, sa patambay Tugang. Sabi niya, ex-husband ko kuya, nakakakil na. Oh. Ano yun? Ha? Wala pang hilig yun. Nakatatlo na daw yung ex-husband niya. Oh. Ay, kanino asawa yun? Si Sis Regine. Tingnan mo itapon mo maganda na. na si Sis Regine. Itapon mo na. Maganda na yan, pero nagagawa ko magloko ng asawa, di ba? Mano pa yung mga pangit. Di lalo nang iniwan. Agoy, si Regine. Tingnan mo, ang hirap, di ba? 8 million in the house, salamat po. Yeah, mga Martes, Itapon na daw. pasok. Magandang topic. Magandang topic Pasok, tungkol sa mga- babaero. Pasok mga suki. Ayan na. Abo, andyan ka ba, Abo? Huwag mong iwanan ha. Mamaya, layasan mo na naman ako dito, Abo. Wala na tapon nga Kuya Ted eh. Hindi, dyan siya nakita ko siya. Pangiti-ngiti lang yan si Abo. Andito ako, Regine, sabi ni Abo. Giyantay sana all. Diba? Ay, Kuya Ted, Ah. may chismis ako sa'yo. Ano Ano yun? pala, si Abo, gwapo din pala, ano? Gwapo pala Bakit? si Abo. Bakit ngayon mo lang... Wag mo kasi titingnan yung profile picture niya. Parang si Kwan yun eh. Yung sa Lord of the Ring, yung sa picture niya.
Huwag mo titignan yun. Tingnan mo yung picture niya pag nagla-live siya. Alam ko naman hindi yun ang picture niya, Kuya Tenso. Oh, wag mo titignan. Alam, hindi. Hindi sa totoo lang, guys. Sa totoo lang, guys, nung first time na mamit ko si Abo, nakita ko yung profile picture niya eh. Kinilabutan ako dun eh. Nung makita ko yung profile picture, ano profile picture nito? Sabi ko, nakakilabot naman. Parang mamamatay tao yung profile picture ni Abo eh. Parang Maraming killer gumagamit ng ganun. Ah. Maraming gumagamit sa TikTok. Hindi, yung nakausap ko ba sa Messenger? Siyempre, pag nakausap mo sa Messenger, di ba, makikita mo talaga yung itsura ng tao, di ba? Pero walang filter, di ba? Yeah. Mm-mm. Hoy, hindi I think pwede ka rin yata maglagay ng filter dun sa Messenger yata. Sa voice call. Oh, pwede. Ay, no, video Pwede call. Yeah, din, pwede yata. din. Oh, pwede. Oh. Pwede. Pero pag Buti ako hindi. hindi ako gumagamit ng filter. Natakot Kasi, ako kay Abo nun eh. Kaya, binigyan ko siya ng 1K na banana si Abo nun eh. Binigyan ko yata siya ng 1K nun. Pinamaydi ko siya. Takot na takot kasi ako. Pinamaydi ko si Abo. Pinamayday mo? Oo. Dalawa sila ni Achorba. Si Achorba, binigyan ko ng 2K yun eh. Oh. Nahamon lang nga. Naghahamon kasi. Sige nga. Pa 1K nga. Oh. Sige, pinigyan ko siya ng 2K. Hindi ka kasi nagpupunta sa list ni Abo, Betty. Ilang beses na nagpakita sa camera yun, kumakanta pa. Ito naman kasi si Roger naman, tawa kasi ng tawa, kaya yun, hindi matapos-tapos yung kanta ni Abo. Ito naman kasi si Abo, imbis na kumanta lang ng kumanta, hindi, tinitingnan niya kasi si Roger habang nandun sa taas. Eh wala, talagang hindi matatapos yung kakantay mo niya, Abo. May sisi, may galap siya dyan, may oh, di, natutulog kasi yan eh. Yes, si Abo kasi mahiyain eh. Paano kasi tinatawanan kasi ni Roger. Imbis na tatapusin niya yung kakantahin niya, wala na, nahiya na si Abo. Sino ba yun sa taas? Tingnan maganda na sa taas ah. Si Lucy. Hello, si Shara siya dyan ah. Nandun kasi ako sa kaya hindi ko makita yung screen, nasa chat ako. Nasa kabaret ba ako? Bakit? Bakit nasa kabaret, Abo? Mukha ba akong kabaret? Ano Naglalasing. yun? Naglalasing si Abo. Masama daw yung loob niya. Nag-pave siya sa akin kahapon. Masama daw yung loob niya, sabi. Kaya naglalasing siya. Bakit na naman di atay? Ay, mahirap na mag-ano ngayon. Mas mainam na yung ano ba, yung wala kang, ano ba tawag niyan, Kuya Ted? Yung mag-isa ka lang. Masarap din may partner, pero ano ba si Roger? Ano ba masarap? May partner, wala. Di pa naging tao, Abo, nagbabae ka na. Ano yun? Late ba yung ano ko? Mag-refresh mo yung telepono mo. Yung binabasa mo, kahapon pa yung chat nila eh. Hindi nyo ba napapansin yung guys, yung binabasa... Late ka na, sisipin. Oo nga, yung binabasa nyo yung kahapon pang chat yun eh. Late na yung binabasa na. Wait lang. Ang tagal Okay, namin so, maghihintay Kuya sa reply niya.
Ay, Oh, sira na talaga cellphone ko ah. Sorry naman. Wala pa tayong pambili Kuya ng Ted, cellphone eh. napagod kami kagabi kasasayaw ah. Doon sa Saan kayo music, nagsayaw? yeah. Sa premiere. Nag-premiere ako kagabi. Ah, Anong oras ka nag-premiere, Kuya Tid? Maaga ko nakatulog, Kuya Tid, kagabi. Pag akyat ko, tulog na. Palagi naman, yun palagi yung schedule ng premiere ko, 5 o'clock ng 6 a.m. ng Pilipinas. mag-iisang oras dito. Yeah. So, baliwan yun eh. Anong oras dito? Bali 1 hour din yun eh. Nanalo ba kami ni Sisi Betty doon, Kuya Ted? Hindi sa last chatter, doon, kasi ginagawa ko guys, yung mga pumapasok doon, nililista ko yun, tapos binibigyan ko ng ayuda. Ah, ganun. Nandun ganun kami ginagawa. isang oras kami ni Sisi Betty. O yan, hindi si Betty, nanalo siya ng kwan. Nanalo kaya yata Betty ng kwan, last chatter eh. Pero hindi ko pa nabigay yung panalo nyo guys kasi busy ako eh. Hopefully bukas ng gabi magawa ko yun bago ako matulog. Ang bibilis nilang mag-chat kagabi, grabe. Oo, pag ganyan mabibilis mag-chat ng iba. Lalo pag sa may last chatter. O di ba pag Ano ba? Sabi ko ganyan nga, sige. Wala ba? Akala ko ba na-send ko sa iyo na Betty? Double check ko ba may yung in-screenshot ko? Luling ako sa last chatter. ako bokya yata eh. Ang Tama. bibilis nila. Tama ba yung nabasa ko? Ito kasing cellphone na to, kung hindi late, namamatay. Di atay. Ang laki ng views ni Kuya Ted doon, grabe. Yun nga sana sasabihin ko sa inyo guys, kung hindi lang kayo marireyos. Yung kwan, nung nag-umpisa ko na-upload yung kwan after 1 month, nakuha ko na yung 4K na watch hours ko eh. Wala pang 1 month, nakuha ko na yung kwan, yung 4K na watch hour dun sa pag-upload lang ng video. Kaya lang kasi, marireuse ka eh. Wala ka naman choice kung hindi delete mo yun, ganun din, mawawala din yung watch hour. Sayang Kasi lang. pag dinalit, salang yung pagod mo. Kasi pag dinalit mo na yun, pati na yung watch hour, mawawala. Or sa kwan naman, mag-upload lang kayo na mag-upload ng mga short video. Kasi kung minsan sa short video meron din eh. Naduling. Dati, Kuya Ted, matataas ang short videos ko nung hindi pa ako namuli. Ngayon namuli na ako. Wala nang nanonood sa short video ko. Yan na nga, Di atay. yun din yung napapansin ko dun sa mga short videos ko eh. Pinakamataas na lang nasa 6K. Wala na. Hindi ko alam. Ba't ganon? Yung account niya, paano ba nangyari doon sa account mo kasi Lucy, anong ginawa mo? Road to 7K na nga yung Tensor Music na yun eh. 1 month lang yun na nag-upload ako. Mabilis pa lang pag ganon ang in-upload mo. Yeah. Ayun nga lang kasi pero sabi nila may nagsabi sa akin na may pwede kang gawin eh para hindi ka ma-reuse eh.
Pero masyado matrabaho kasi yun. Tsaka hindi lang yung kasi pag ginawa mo yung kasi parang mawawala na yung kwan eh, yung pagkaka-setup nung kanta eh. Mm. Road to 7K na ngayon eh. Road to 7K. Ako parang tinatamad na ako, Kuya Basahin Ted, mo yung kasi mga comments. Ay, Sisipin. huwag kayo hindi tatamarin. nagsasalita si Kasi, Kuya Ted. kasi pinaghirapan nyo yung channel nyo guys. Huwag kayong tatamarin kasi kita nyo naman, lalo lang ngayon. Sa banana, madali lang. Pero pag sa watch hours, di ba, ang hirap kunin ng watch hour ngayon. Oo. Wala eh, di namin alam kung ano nangyari sa mga watch hour ngayon. Ang bagal pumasok. Hindi ko alam kung tapos na yan si Hot Chorba eh. Takal nang natapos yung watch hour niya eh. Kuya Ted, wala pa nadadagdag sa kanya, wala pumapasok na sa kanya yung WH niya. Ano kaya nangyari sa kanya? Hindi ko, tapos na ba siyang kargahan, Kuya Ted? Oo, tapos na. Matagal na eh. Yung binigay ko sa kanya eh. 1 month na yata yung binigay ko sa kanya, tapos na eh. Wala, hindi umaangat ang ang watch hour niya. Di ba kasi siya yung first na nanalo ng kwan eh. Dalawa sila ni MJB na nanalo dun sa kwan eh. Dun sa unang palaro namin, Oo. unang palaro ng Team Monetize, sila yung nanalo, silang dalawa eh. Sa monetization. Kaya nung makuha na ni Hachorba yung 1K niya, yun din. Binigay na namin sa kanya yung watch hour niya. Eh, kaso di namin alam kung ano nangyari doon sa watch hour niya. Ang watch hour niya, Kuya Ted, pa lang 1K. Pa lang, niya. Hindi ba lagi siyang nagla-live? 1K pa lang. Hanggang ngayon. Dito pag nalaglag ako dito wala akong signal dito, may signal ko dito. Oh, sige, Mikay, Kuya Ted. shout Okay out lang, dyan, Kuya Ted. Mikay. Anong balita dyan, Mikay? Ay, si Mikay. Buti pa si Mikay, sumisilip si Mikay. Sa mga Si Mikay, mega love shout out. Oo, lagi man yan, Kuya Ted. Si Mikay, lagi man yan napupunta, Kuya Ted. Tumisilip siya sa mga nag-LS. Kuya Ted, from Sisi. Lagi nasilip yan si Sisi Mikay, sabi ni Sisi Betty. Oo, Kuya Ted, lagi man yan. Ay, Ikaw, doon ako lagi tataka kang- eh. Tataka ako doon ba ako nag-LS? Di yan sumisilip eh, si Mikay. Di yan nagpapakita sa LS ko eh. Sisi Mikay. Hindi ka na Di tumisilip sa nagpapakita. ni Kuya Ted. Eh kasi gano'n naman ako eh. Paano ko masisilip yung LS niya eh? Nag-LS sila, tulog ako. Birthday Graneles daw, papin mo nga. Birthday Graneles. Ayan, Kuya Ted. Sana birthday all. girl. Sana all. Diba? Sana all, may Graneles. Ako malayo pa yung Graneles ko eh. Pupusukan ko na to sa nung si Osang ba kanino, kasi si Dailin. Tingnan ko nga. At tama-tama pala pag nag-Graneles ako sa 2050. Pwedeng gumamit ng ng filter. Oh. Kuya Ted, pagbalik ko mag-run LS ako. Pagbalik ko ba? Oh. Sana makaganon din ako, no, birthday ko, no? Oh. Pag-ipunan ko nga yun. Oh. Kasi di ba dapat may Nag-iipon. maraming palaro yun. Nag-iipon nga ako ng sponsor eh, 2050 di ba? Marami akong maiipon na sponsor ng 2050. Ang tagal pa nun, Kuya Ted, ginatay ka. Oh, 2050 yun. Nag-iipon nga ako nag-iipon ako ng sponsor eh. Si Mikay ayaw magbigay ng sponsor eh. Humingi ako ng sponsor sa kanya, ayaw niya. Miss Mikay, mega love shout out from Abo.
Luto muna ako dinner, amo ko lalaki. Sige lang, Sisi Mikay, salamat. Ikaw, Abo, ano, kumusta yung watch hour mo, Abo? Umangat ba yung watch hour mo? Hindi, buti nga sila, nag-i-LS sila kahit na hinihintay nila yung mga ayuda. Buti nga sila, nag-i-LS Oo. sila May mga iba wala Naghihintay na lang ng ayuda, tapos ayaw mag-LS. Wala Paano gagana Yan sa yung watch hour nyo kung Nakasin. hindi kayo mag-LS? Ako nag-iilis ako nun, Kuya Ted. Ano, yung pagtulog ako ba? Iniiwanan ko yung magdamag yung ano ko, cellphone ko. Paggising Yeah. ko saka ko patayin. Ganun naman kasi dati Nakala nun. ko. Nung nag-iipon ako ng watch hour ko, ganun din. Pag nagdadrive ako, nakalive ako. Diba? Kasi kung may tatambay sa isa, dalawa, okay na yun. Huwag ka nang mahiya. Nahihiya ako kay Rogin. Huwag ka nang mahiya. Pakita ka. Pakita ka Sino daw si nahiya? Lucy. Si Lucy? Si Lucy. Ang hirap ng WH. Sabi ni Sisi Betty. Oo, mahirap talaga si Betty yung Oo, hirap. WH. Hirap. Ilang months ba akong ilang months ba akong matagal din ako nag-live kaya nun. Buti na lang may mga kaibigan tayo sa mga YT tumatambay. Mga team nagre-play sila ng mga nagre-replay sila ng mga LS ko. Hindi na talaga bumalik yung kapatid ko. Nakatulog ba yun? Hindi atay. Nakapatid ko yan. Baka busog na. Ayun, natulog. Nabusog, natulog. Parang ano lang ko yun. Kuya Ted, parang ano lang parang baboy lang pag nabusog natulog. Yatay. Ikaw may sabi niya na, Dago. Lapit ka sa cam, Ate Lucy. Kaya ako. Saglit lang ko tignan ko. Tingnan mo nga, kasi Ayan. doon sa kwan, hindi ko makita doon kung may pumapasok o wala. Si Abo nga, nagulat nga ako. Laki-laki na ng bahay niya. Ilan na bahay niya, Abo? Laging donate ni Siso Rogen yun. 1.7 na yata si Abo. Magwa 1.7. Oo, malaki na. 10 lang kami sisipin. Sana all. Sana all si Rogen 10K na. Yatay. Nag-ikot-ikot na ang ano ko. Sana all 10K. 9 million in the house. Salamat. Salamat sa mga nakabigi. 1.8. O at least may pumapasok, Abo. 1.8 kuya. Uy, malaki na. Abo. Ewan ko lang kung yung mga binigay ng mga kasama ko pumasok. Ayun, pag na-monetize yata siya, magpapag-run LS yata siya. Kapag LS. Mamimigay daw siya ng banana, Gcash, Sana all. thumbsuck, tsaka views, sabi niya. Bibili daw siya sa akin ng pampapalaro niya. O, di ba, Abo? Sana all, Abo. Kailangan mag-ipon-ipon pa para pangbili ng ano ba. Subscribe ko yung kuya. Ay, ate, ka-subscriber pala yung Kuya Ted yung 1.8. Yung ano ba, yung WH tinatanong ni Kuya Ted Abo. 969. Ay, puro baliktaran to, Kuya Ted. Ha? 969 yung WH. 969. 969. Also, yung subscribers niya, 1.8.
Ano nangyari sa watch, 1.8. ano nangyari sa watch hour na? May gusto naming tumulong ng mabilisan, but, wala eh. Di ba sa akin, kuya, matagal din, di ba? Yan, dun yata nag-umpisa yata yun, mga kwan eh, nasa November or December yata eh. Swerte nga ni Roger, hindi siya, nandaling natapos yung watch hour. Isang Turuan buwan lang lang Abo. si Ang bagal ng... diba? Ha? Ano yung sis Lucy? Isang buwan lang si Sisi Roger, ma-monetize na sa grupo nila Kuya Ted. Oh, mabilis pala. Hindi, One month lang. more than 1 month din yata si Roger, no? Kasi nintay din niya yung kwan eh, yung 1K subscribers niya. Kaya nga, Kuya Ay. Ted, laki pasalamat ko sa inyo, sabi ni Sisi Rogin. Hindi lang ikaw, Pero- Sis Rogin. Pati ako, malaki rin pasalamat ko kila Kuya Ted sa team. Salamat. Yung nung na-meet ko nga si Roger, kwan eh, ilan ba yung bahay niya nun? 100 something lang yata yung bahay niya nun. Tapos yun, nag-support lang siya. Nananalo siya ng mga pag-game. Di ba na? Di ba dati, Kuya, banana nalalagas. Ngayon, WH views ang nalalagas. Hindi 300 kasi lang alam daw, na. Kuya. Ha? Sabi ni Sis Rogin. 300 lang daw yung yung ano niya. yung banana niya noon. Pero bilis siya naka 1K ah. Ako, Kuya Ted, nung hindi ko pa kayo talaga na-meet, ang tagal. Inabot ako ng 4 months ba? Bago ako namuli nung pumasok ako sa inyo. Pero nung pumasok ako sa inyo, mabilis nung yung WH ko. So, ibig ko sabihin, nung wala pa akong napupunta, hindi ko pa kayo nakita. Ay, gabi-gabi, talagang nag-ano ako nun, Kuya Ted. Nangingisda ako lagi. Ang tagal nung subscriber ko. Hindi, ako naman kasi guys. Napuno. Kung minsan kasi tinitingnan ko guys yung mga, alam nyo na yung masipag mag-LS. Kasi talaga doon mo makikita na doon mo nakikita na talagang gusto nilang ma-monetize kaya nag-LS sila almost every day. May mga iba gusto nila ma-monetize agad pagkatapos titingnan mo doon sa yung bahay nila ni wala silang upload or wala silang LS. Kasi ang mindset nila pag namuni na sila, sasahod na sila. Which is hindi totoo 'yun. Yung kasi yung mindset ng iba eh. Gusto nila mamuna sila agad, pero pag titignan mo yung bahay nila, walang kalaman-laman yung bahay nila. Paano sila kikita kung walang laman yung bahay nila, di ba? Ayun. Ayun, marami ka nakikita yung nagpupursige silang mag-LS. Walang 1 month na muli na si Rogin. Ganun. Kaya nga si Rogin, mabilis lang sa'yo. Oo, si Betty. Ako, akalain na mapili nila ipamuni. Diba? Subuan. Hindi, nakikita naman namin guys. Saya. Sakit sa ulo. Si Betty, labas ng mga basher mo. Sakit ba sa ulo? Aray ko. Nawala na si Kuya Ted. Wala, may airport signal ko dito kasi.
O nakakainis yung may buzzer, di ba? Ay, nung isang gabi, Kuya Ted, nung bumaba ka, nakipag-away man ako. Di atay. Bakit? Nainis ako dun sa ano, yung, ano ba pangalan nun, yung imotero. Sabi ko, nang iinis ka, nabisit ako kasi, nung bumaba ka, sabi ko, baka ako nawala lang ang net ni Kuya Ted, kaya ako nalaglag. Ay, ano ba naman siya, nag-comment siya na, o ayun, di ba, bumaba na siya. Tapos sabay bilat, tapos nakatawa. Sabi ko, nakaka-insulto ka, sabi ko sa kanya. Doon ko siya inumpisahan, tapos umakyat pa ako sa ano, nagningaw-ngaw pa ako. Sabi nung kapatid ko, tumigil ka na ate. Sabi ko, hindi. Kasi wala akong pakialam sa'yo, sabi ko. Sumasama ka kulog ko kasi ako yung nag-aya kila Kuya Ted dito tapos ganyan lang mangyayari, babastusin. Pwede naman, Tapos pag si ganun Abo, guys, pwede sumunod naman sa kan eh. Abo. Pwede nyo namang i-hide eh. Pwede nyo namang i-hide pag may ganun. I-hide nyo sila. Tanggalan nyo ng jacket. Tapos i-hide nyo. Hindi nga rin namin po yung naisip eh. Kasi hindi ko rin alam yun, pati. Basta gigil na gigil ako, hindi ko na binabasa yung kino-comment niya Kuya Ted kasi nabuisip na ako ba. Kung ano lang yun ang sa isip ko, sinabi ko na, bahala ka dyan, magalit ka. Sabi nung kapatid Sino ko, ba yun? huwag natin mag-ano kasi mawawala yung tao. Hindi ko alam, ano, first time lang din daw na pumunta yun doon. Doon sa, doon sa LS niya. Nakakainit ng ulo, di ba? Yung nagmamagaling siya, tapos nainis ako doon. Bilat. Hindi ko mabuksan. Ano hindi mo mabuksan? Miss E, salamat. Mahina yung net ko sa isa. Hindi ako makapagbasa ng comment. Ako nga, nalilate kasi sira-sira din ang cellphone ko eh. Hindi ko mabuksan yung ano ko na isa. Ayaw. Pinagsasabi ko na lang din. Nawala na ang ano ni Kuya Ted, Sarap nawala na itapon. siya. Wala siya? Oo. Nawala na din siya, nababa na din siya. Baka 9 million in nahulog. the house. At nahulog. Salamat. Nahulog Nakailang oras siguro. na ba ako? Sisiting. Ibaba mo yung hagdan. Nahulog si Kuya Ted. Akyatin mo si Roger. Si Surogen, akyat ka ba? Paakyatin mo si Roger. Ayaw talagang magbukas, oh. Miss E, salamat sa patambay. Hindi na nakabalik si Kuya Ted. 2 hours na ako, guys. Mag-e-end ka na? Sis na ako, Sis Lucy. Sige. Next time na lang, mag-ano tayo ulit. Eko, Oh, sige. 2 hours na. Sige. Sige. Guys, salamat. Picture ko, Ate Lucy. Ano yung picture? Ano? Practice ka, Ate Lucy. Mag-practice. Magpakita sa sa cam. Saan? Mag-practice ka daw magpakita sa cam. Hinahanap ako. Pangit ako. Naku, si Lucy. Sino ba ang maganda sa atin? Ako pangit din. Wala naman yan sa ganda at pangit. Ate Lucy, Mawawala saan yung ka mga na? tao. Marami ka bang tao, ah? Oo nga, 9. 9 million in the house. Salamat. Wala na si Kuya Ted. Wala na. Nagsabi na nga siya kanina, sabi niya pag nawala daw siya, laglag siya.
Walang ano sa kanila. 10 million in the house. Salamat. Thanks for coming. Nandun kami sa premiere niya kagabi. Ah, tulog Isang na ako oras nun. mahigit yata. Isang oras lang yun. Ha? Maaga ako nakatulog kagabi. 11 million in the house. Salamat. Salamat Hindi sa ako inyo makatulog guys sa kagabi. pag-stay. Ako ang aga-aga kong nakatulog. Ewan ko, pagod na pagod ako. Pakiramdam ko pagod na pagod. Nangalay na ako ba? Nahiya pa si Sisi Lucy. Ang next na akyat niya yan, Paakyatin mo si magpakita na Abo yan. kaya si Regine. Magpakita na yan si Sis Lucy. Si... Akyat Nagpakita ba kayo? naman ako ah. Sisipin, Yan sa nagpakita naman ako nakapilharang. ah. Harang po ulit. Salamat, Miss Isa Paharang. Salamat. Ako Sis Lucy, kinakapalan ko na yung mukha ko ba? Baka mamaya pagtawanan Mag-end na Abo, ako. Sabi niya, oo nga po. Di ba sinabi ko kanina mag-end na ako, 1 hour lang ako. O, di ba nadagdagan ng 1 hour? Yung end ko, hanggang ngayon nandito pa, tinaman pinagtawanan na ako ni Abo. Ang gutay. 10 million in the house, salamat. Pinagtawanan ako ni Abo. Giyasay. Sinong kaparehas ko ng ganyan na nagsasabi ng mag-e-end tapos hindi nag-e-end, ano? Si Lucy, pinagtatawanan ako. Oh, good night na. Good night, Abo. magla-live na yata si Abo eh. Magla-live ka na, Abo. Sige, sige. Lipat kami sa'yo. Pinagtatawanan na ako si Lucy. Magla-live eh. Magla-live na siya? Hindi ko alam. Magla-live ka na ba? Walang tawa sa'yo, si Lucy. Kasi nga si Lucy, kanina, nagpaalam na ako. Tapos hanggang ngayon nandito pa ako, kaya pinagtatawanan na nila ako. Nag-iatay. Huwag yun naman ang pagtawanan, guys. Aray ko, nasakit tuloy lalangunan ko ba? Sorry naman. 10 million in the house. Harangdan po. Salamat, Miss Isa Nasarapan sa Paharang. Oo, nasarapan sa kwento. Diba? Maganda sana kung may kakanta. Eh, wala eh. Hindi ako marunong. Hindi rin ako marunong kumanta. Tapos pangit na nga yung boses ko. Tapos makaka-copyright pa ako. Giyatay. Tapos, alam ko na, Abo, si Rogin. Diba? Kasi pag kumakanta ko si Lucy, nauubos ang tao sa baba. Inaantok sila lahat, nakakatulog ba? Giyatay. Ay, kung maganda lang talaga boses ko, kinantahan ko na to kayo ng kinantahan. Pinagtatawanan na nila ako, oh. 10 million in the house, salamat. Salamat po sa inyo lahat yan. Sino ba itong mga nandito? Si Lucy, Abo, si Betty, Kuya Paakyatin mo Ted, kaya si Misty, Abo. Sis Rogin. Kanina ko pa nga pinaakyat, ayaw umakyat. Sino pa ba? Kay Regine lang Kuya. siya may gustong umakyat. Oo. Si Regine lang gusto Salamat niyang sa akyatin. lahat. Oo, si Rogin lang gusto niya. Hindi,
dati, umakyat din niya, nakaakyat din sa akin yan isang beses, di ba? Pero ngayon, hindi man umakyat. Kanta ka, Ate Lucy. Kanta ka raw si Lucy. Magtingtang na lang ako. Sis Lucy. Ano? Magtingtang. Tingtang. Magpintang? Tingtang. Yung... Ikaw kaya, Sis Rodin, kumanta ka. Kaya nga. Paakyatin mo si Rogen, baka mag 1 million ang views pag siya ang umakyat. Kantahan sana kita, kaso busy. Salamat, si Mikay. Okay lang, Sis Mikay, salamat. Nasa baba pa ako. Nasa baba pa daw siya, Sis Lucy. Kasi, ha? Si Mikay, magaling kumanta. Busy pa daw siya. Nagluluto pa si Mikay. Kasi, pag ako kasi si Mikay kumakanta, naubos lahat ng tao dyan sa baba. Nakakatulog sila sa ganda ng boses. Ay, kaya tayo. Hagdan! Kanta ka ba, Abo? Kaya tayo. Ano yung akyat si Abo? Akit yata. Kaya teka to. Ay, kanina, binabaan ko na yan ng hagdan, hindi man umakyat. Ay, ano yun? Ano yun? Bakit ganon? Bakit ganon? Wait, Hindi ba wala, ano yun? nakalakasan yung buhok mo sa CCTV? Ha? Hindi naglalagasan yung buhok mo? Naglalagas. Bakit? Ano nangyari? Bakit may pula? Ano yun? Please check your internet connection. Ay, kaya atay. Kaya pala hindi na ano. Nag-ano nga yung ano ko din. Bakit? Kabinet ko ayaw makita. Mahina. Ayan na yung hagdan. Hindi siya Lubat ng ano ko ba? Hindi siya makaakyat? O dalawa. Ewan ko. Hindi nga maano yung hagdan kanina ba? Marami ka pang tao ah. Oo. 8 million in the house. Ayan na may hagdan. Salamat. Meron na nga. Walang singay kagabi, may singay dapat ako. Si Mr. Nature. Nag-abang, kakanta daw siya. Hindi man ako nag-LS kagabi. Hindi ako nag-LS kagabi kasi nga maaga akong nakatulog. Yung ang ano-ano ng katawan ko ba? Parang ano tawag yan? Pagod na pagod ako, Sis Lucy. Sabay-sabay kasi nag-LS yung mga iba. Ako talaga ang oras ko, Sis Lucy, ganito. 9 or 9:30 ganyan. Minsan nga pag 9:30 na tinatamad na ako niya kasi pagod na ba ako ba? Ngayon nga tinamad ako eh. Kaya sabi ko kanina 1 hour lang ako, mag-end na ako. Ang nalalata ako ba? Yun lang talaga Tapos. Oo. Hindi ako yung bang ano ba yung pagpagod ako kahit gustuhin ko man. Paakyatin mo na si Pagkayo pa naman pagod Abo, ka. si Rodin.
Ayaw nga. Sabi ko umakyat. Ayaw mo na umakyat. Ayaw na ba hagdan? Ayaw umakyat. Abo, akyat ka daw. 8 million in the house. Salamat. Salamat sa mga naka-BG, guys. Akyat ka na abot, isuot ko yung wig ko. Akyat ka. Hindi atay. May wig ka ba? Isuot ko yung wig ko, abo. Suot pa daw Nag-order na ako sa yung offline ng wig. Oh. Ito. Sisiping. Oh. Kita mo? Ayan. Oo, nakita ko. Oo, nakita ko. Abo, isuot mo ito, ah. Suot pa daw na yung wig niya. Giatay. Ang hirap kasi yung pagpagod ka ba sa trabaho. Parang wala ka ng lakas kahit mag-ano ka, mag-LS ka. Ako nga, umaga ako nag-LS. Inaano ko sa kusina. Mm. Mahina kasi neto dito sa kwarto. Pag iniiwan ko yung cellphone ko dito sa kwarto, umiikot. Akyat na naman. Mm. Tapos din pag kayong ano, Kaya baba. 9 million in the Diba? house. Salamat. Salamat po. Suot daw na yung wig Wala na niya, siya. sabi. Wala na. Baka nag-toothbrush Hindi pa. ba sila mga busy? Toothbrush, bakit? Harap lang sa ano, kailangan ano pa? Naligo pa. Patay-patay cellphone ko. Salamat po sa mga nakatambay. Nagkamartisan na. Ano sabi ni Sisi Ano? Rogen? Hindi ko mabasa. Ayun, kaya natagalan, ha? Hindi ko mabasa yung comment. Nagpabango, Walang signal yung isa kong cellphone. nagpabango pa daw, kaya natagalan. Ano ba yun? Wala pa. Wala. $9 million in the house. Salamat. Uy, palapit na ako ng palapit sa aking camera ba? Lalong nakikita ang aking kalaparan. Di atay. Pasensya na guys. Wala tayong magawa. Ganyan talaga. Big anak dito lang. Salamat po, Ken. Salamat po sa pabiji. Malaki talaga ang aking braso. O, braso pa lang, nahigahita na giatay. Wala si Doy Jun. Wala. Ayaw na pumunta sa live ko. Bakit binasted mo? Giatay kasi Susie. Busted. Ano yun? Nanligaw? Di ba Parang nanligaw nanligaw. ano yan? Hindi ah. Giatay Di ka. ba? Hindi. Bakit ka umiyak noon? Hindi. Wala. Ano lang yung bang may pinagkaanuhan lang na, yung may tinanong lang siya. Yung parang, yung di ba may time tayo na yung may nagtanong sa atin tapos bigla natin naalala yung nakaraan natin. Yung parang may bumalik lang na sakit mo. Ganon.
Mm. Ganun lang siguro nangyari. May bago ba love team? Ay, kaya tayo nandiyan si Mikay. Wala si Mikay. Alam ko to si Meron si Sintay. Alam ko to si ano? Si Susie. Pingdoy. Pingdoy. Ano yung parang ano ah? Ang pangalan na Pingdoy. Teka. Ayos ka rin si Wala, Susie. ah. lang ko. Nakabig ako, oy. Si Sintay din meron, di ba? Si Buwan. Buwan ba yun? Meron ka din daw si Mikay. Sino ba yung sa'yo? Si Buwan Lugo ba kasi yun? si Lucy ah. Ewan ko si, ano, yata si Buwan yata yun. Yata. Oh, may Love Abigail, team may Doy talaga. Pink. Ano kay Mikay? Buwan King. Ano daw ba yung sa'yo si Mikay? Hindi ata eh. Naghahanap nga ako. Naghahanap nga na si Mikay. Parang tayo si Mikay. Di ba meron ka daw ba si Buwan? Di ata na love team yan. Ay, nako. Hindi ko mabasa yung Pingdoy. Parang ang bantot ah. Ay, ganay. Buwan may, mahina. Walay si Buwan mahina daw. Hindi ata eh. Parang parang ang pangit parang ang pangit ng pangalan si Lucy. Walang panama doon sa sa Abugin. Hindi ata eh. Natawa ko sa iyo. Kapag may price yan, yung Abugin naman nanalo kasi magbabaan ng bahay Oo. yan eh. Pag meron yung isang nag-LS, sunod yan, dalawa. Walang magpapatalo dyan. Pag si Kaya Ate nga eh. nanguna, andyan na, susunod na yung isa. Kaya nga, wala kaming ganon. Eh, malay mo, darating din yun. Kaya ata kasi si Lucy. Darating Ay, din. parang pababa yung aking yung aking camera. Di ate na Di ba camera ko to. Bakit naka-steady? bumaba naman to? Hindi Ha? ba naka-steady kasi yung lagayan ng cellphone mo? Naka-steady. Ewan ko bumaba yata. Nalundo yata ang lipo. Ang nakita ng aking mahiwagang binti. Naka-shoot ito naman ako yata. Ay, Diyos ko lang. Nakikita mo na ako dyan. Ha? Nakikita mo na ako. Oh, nakikita kita. Ang taba ko, no? Hindi ako, anong mataba? Hindi ka naman mataba. Compare mo sa katawan ko. Ang katawan ko, tingnan mo, lumba-lumba talaga, grabe. Diba? Diba si Mikay? Hindi naman mataba si Lucy. Wala yan sa wala yan sa katawan ko, Braso pa lang, na yan, hita na hindi mo pagkakamalian na braso. Hita Paano talaga. nakatago yung braso ko sisipin? Tingnan mo nga. Kung marinig ako, wala akong headset. Si Lucy. Ano tayo, 2 minutes na lang, Sis Lucy? O sige. Kanina ka pa nagpapaalam, yan doon ngayon, wala pa. Totoo na to, guys. 9 million in the house. Salamat. Salamat Wala sa mga na nakabigit. Next time,
Si Lucy, next time, lapit ka na sa camera para makita na yung ano mo, ha? Sino may sabi? I-message kita. Ako, i-message kita pagka magla-live ako, kailangan nandiyan ka na. Para ano ba? Hindi niya nga di makita. Hindi naman kakanta. Ibig ko ba sabihin, lapit-lapit lang ba sa, ano, sa camera. Pero ako, sis Mikay, tinan mo, ang layo ko na sa camera, nandoon, pero ang lapad ko pa din. si Lucy, hindi. Ano siya, maliit siya, oh. Sexy. Ako talaga malapad, bro. Oo. Mataba, Oh, sexy ka nga. Sexy ka nga, sis Lucy. Ako, compare sa akin, Oh, tingnan mo, katawan ko. Macho. Macho. Baka magulat ka pag tinanggal ko yung damit ko. Ang laki ng braso ko. Ako, laki talaga ng braso ko. Next time si Lucy, makikita niya yan. Makikita niya yan, lalapit yan si Mikay. Si Lucy. Ayan. Ayan, guys. Pa-end na ako, guys. Salamat. Si Lucy, salamat. Si Mikay, si Betty, salamat sa lahat. Ha? Wala na si Abo, hindi na umakyat. Wala na. Hindi na sila nagko-comment. Baka busy. 7 million in the house. Salamat po. Miss E. Sino pa ba yung nandito? Si Betty, si Rogin, si Abo, Kuya Ted, si Ken. Salamat, Ken, sa sa pabidyo mo dyan. Next time, si Lucy, kailangan pag-umpisa ko nandiyan ka na, ha? Si Bicolana, salamat. Salamat, Tugang. Salamat sa paglalaw. And na po si Ho, salamat. Sis Lucy, mauna, sis. Ikaw maunang magbaba. Paano? Sa ano yan, yung itis yata, sis. Yung? Mahirap naman si Paing. Yung ekis yata. Sipain mo na ako. Hindi ko maalam eh. Hindi mo alam? Yung ekis niya. Ayan. Thank you, guys. 7 million in the house. Salamat. Bye-bye. Thank you. I love you all, guys. Good night. Si Rogin, good night.